So ayun guys, at tayo ay nasa Radyo Pilipinas at ngayon mag-on air na kami at kasama ko mga members si Joaquin, si Jimwell, si Ate Taiko, si Ate Teresa, Kuya Romel, at si Kuya Alvin ang tulis. This is my first time para marinig ang boses ko sa radyo. So, naiihi na po ako. Naiihi na ako sa sobrang tawa na mga lalabas ko. May mamasa na lang dyan. Overlooking ang mga bahay ng Daet, Ano yung sa serious moment lagi ka natatawa. Bumita rin lang po ako kahit ano. Mabuhay! Alam kong busy na naman ang inyong mga mamshi at ang inyong mga papshi, kaya heto ang inyong beshi sa umaga, tanghali at gabi, everyday, every moment. Ako ang inyong best na talagang pinaka-aabangan. Na-miss nyo ba ako? Na-miss ko kayong lahat. At syempre, na nagsasabing kapag nakakita ka ng ahas na itim, malas daw yan. Pero kapag nakita ka ng ahas na nakasmile, matakot ka, best friend mo yan. Siyempre po, binabati ko ng magandang hapon po ang bukod sa ating mga talaga namang suking nakikinig ang ating mga kasamahan sa Provincial Government of Camarines Norte sa buong Kapitolyo, lahat ng mga empleyado. Binabati din natin ang ating minamahal na Honorable Governor Edgardo Egay Talyado. Magandang hapon po. And of course, ang aking boss Bong Palma, ang ating Provincial Tourism Officer. Ayan. At syempre, andyan din ang ating Congresswoman Marisol Tuts Panotes, Congresswoman Ma'am Josie Baning Talyado, ang ating Vice Governor Concon Panotes, ang ating mga bukal, ang ating Provincial Administrator Sir Alvin Jerome Talyado. Magandang hapon po sa mga staff ng Provincial Tourism Office. Magandang hapon. At syempre po, special ang oras na ito kasi may mga special po akong bisita. Piling-pili lamang po itong mga bisitang ito dahil talaga napaka-in-demand at ang dami nito mga commitment, priorities, mga shows, mga schedules, ganap. Ayan, busy-busy ang mga yan, mga kaibigan. At sige, hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. May mga bisita po ako. Sila na po ang magpapakilala. Pakilala mo na. Sige, bibigyan ko na po kayo ng idea kung sino po ito mga ito. Ito po ay mga vloggers ng, actually mga vloggers talaga, oo. May mga YouTube channels, subscribe niyo po sila. Ito po yung mga katuwang o partner ng Tourism Office sa pag-promote ng mga, lahat ng pwedeng i-promote sa tourism dito sa province. Okay, lapit na, iha, sinong mauuna? Pakilala, go! So, what's up mga kabukok? So, this is Rich Mercarion, your only kabukok ng Camarines Norte. Anong tawag mo? Mga kabukok! Kabukok, oh. So, ayun na guys, please subscribe my YouTube channel. This is Rich Mercarion. Anyways po, sila po yung mga talagang masisipag na vloggers ng Cam Norte. Talagang very well, passionate, dedicated pagdating sa kanilang craft at gustong-gusto talaga nila itong ginagawa nito. Masaya, hello po sa mga nanonood ng vlog. Sa mga manunood pa lang ng vlog. Ayun, binablog nila ako ngayon actually. Kasama sila. Kasama itong ganap namin for today. At syempre sila ang bisita ko ngayon kasi sila yung partner ko sa partner ng office, ng tourism office pagdating sa promotion ng tourism. At we are very happy na nabuo na sila ngayon. Finally! Palakpakan naman! Finally! Talaga naman. Kasi maraming mga may talent at talaga namang maraming mga vloggers sa Camarines Norte na talaga naman kailangan suportahan ng gobyerno. At syempre, ang Provincial Tourism Office ang naging daan para ma-organize po sila. At dahil dyan, sino ang una nating kakausapin? At ikaw naman ay si pinakilala ka na kanina, di ba? Oo. Si Mga kabukok! Bakit kabukok? Anong meron sa kabukok? Kasi nung mag-i-start ako mag-vlog, sabi ko, kailangan may pangalan ako. Pero wala pa before. Pero nagpa-vlog ka na before, walang ganon. Nang mag-start ako mag-vlog, inisip ko na din kagad kung ano yung kailangan tawag sa akin, gano'n. Kailan ka ba nag-start? Nung before magkaroon ng YCC seminar. Nagpa-vlog ka parang hindi mo pa kinakarir, saktong-sakto lang. Actually, yung dati po kasi yung pag-vlog ko, more on
focus po siya sa aming magbabarkada po. So, parang nagiging remind lang po yun sa amin. Parang memories lang po. Ngayon, dahil doon, mas parang napalawak pa. Opo. Tama, yung pag-vlog mo. Masaya ka naman ba sa Yes, pag-vlog mo super. ngayon? Mga ilang videos na nagawa mo? Actually, medyo madami na siya. Sa starting ko pa lang, sobrang halos ang dami na. Ang dami na kasi namin napupuntahan at nalilibot dito sa Camarines. Yun yung perks ng pagiging vlogger, di ba? Ano yung pinaka na episode mo na hindi mo malilimutan or masaya? Yung talagang pagpunta namin sa Seven Island of Mercedes. Oo. Yes, so, Isa sa mga tawag dito, episode ninyo na pag-promote ng tourism na in-enjoy mo. super. Kasi madami akong na-experience at saka mga new experience, yung katulad ng pagsakay ng bangka, Oo. new experience at yung medyo na ano ako doon na ayun, okay pa naman, masaya pa rin. Next, ang bangko ay na-organize na kayo, tama? Organized na ba yung group ninyo? Or yung Yes po. Oo, organized na siya. And, tawag dito, bakit naging bangko yung name ng ano? Sige. Naging Bantayog Content Creators. Ano po may meaning yan kung bakit yan ang... Yes. When we say Bantayog, ito yung yung festival ng Camarines Norte kung saan sinasabi na dito tinatag ang kauna-unahang bantayog ni Jose Rizal. When we say bantayog, it means first or one. Okay, ibig sabihin, this is the first ever content creators cooperative in the Philippines. And ano yung mga vision and mission ninyo? Ayun, meron kaming set of vision and mission. Meron kaming 6 vision and mission. Sige. First is to educate, engage, and empower local content creators to become young community champions. Okay. Number 2, to promote communication, collaboration, critical thinking, and creativity among digital generation. Okay. Number 3, to provide quality, effective, and highly contextualized training programs for local content creators to become responsible digital generation or digital influencers. Number 4, to take an active part to promote Sustainable Development Goals 2030 in partnership with the local community. Number 5, to raise awareness about the beauty and diversity, concern for humanity, love for the environment, sense of national pride, and love of God. And number 6, to train local content creators to gain technological and entrepreneurial skills to become self-sustaining and gain profit to support our advocacies. Okay. Kung napakinggan natin yung objectives nitong aming organisasyon, naka-focus o naka-highlight po ito sa mga local vloggers na i-empower natin, sama-sama tayo mag-i-empower at tutulong sa community to promote yung Sustainable Development Goals at tulungan din yung ating community sa pag-promote ng mga iba't ibang tourist destinations, tourist spots ng Camarines Norte. Yun po. Tapos, i-encourage natin yung mga tao na tangkilikin yung sarili nating atin. Well, may mataas ang possibility na gawin namin yan based on advocacy na ini-infuse sa amin ni Miss Apple Allison na to create more young content creator and make them responsible. Kasi maraming ngayon talaga na basta lang vlog ng vlog na wala namang direction. Kasi meron nga yung sabi nga nung iba, yung iba self-centered kasi yung vlogging nila. Pero wala tayong magagawa, yung gusto nila. Pero at least mabigyan natin sila ng tamang gabay na tama yung content na gagawin nila na makakatulong sa ating kalikasan, makakatulong sa ating pamayanan, at sa bawat pamilya at iba pang kasama natin. At isa kayo sa mga katulong namin para ma-meet yung proseso na yun, dapat lahat ma-experience na yung proseso ng pagiging responsible vlogger. Okay, thank you very much. Next, may event bukas! Yes, may event kami ready ka na. bukas. Ngayon pa lang nakaligo ka na at prepared ka. Dala mo na ba ang gamit mo? Naka-outfit Hindi ka na makatulog ako. at ready ka na. Actually, Parang may actually, luggage. dyan lang ang banyo, kalabas ka lang agad. Correct, may luggage ako dun. Okay, tell us about what will happen tomorrow. Yes, tomorrow po, meron kaming big event which we call is Big Fest 2019. Malaki to.
syempre big na, Oo, diba? sige. So, hindi naman siya Ducks Fest. Gusto ko yun. Sa LGBT, gawin mo tayo ng Ducks Fest. Pwede, Oo. di ba? Maganda Para malaman natin idea sino yun. mga Juice Fest dyan. Ayan. Okay, next. So, it is a compilation or pagsasama-sama ng mga lahat ng mga vloggers, not only here in Camarines Norte, but also in Camarines Sur, and from Manila also. Kamsor and Manila, hindi buong Bicol. International. International. Yeah, we do have international. Pero sa events. Bicol, Kamsor and Cam Norte lang? Or meron din mga Tagaligas? May mga iba pa siguro. Malalaman namin yan. Buga pala talaga ito. May ABS-CBN YouTubers na Yes. talaga ngayon. Sinong kilalang YouTuber ang pupunta doon na mamimit niyo? If in case may idea kayo, wala pa. Ayun, Pero siguro may mga ipasa natin kay international. Miss Tessa Alawa. Oh, mamaya na lang, pero kasi okay. nakausap ko na si Tess. Ah, Ikaw na ganun ba? muna. Oo, para may exposure ka din. Tandaan natin yung tanong ngayon. Okay, so sige, kwento mo pa. Ayun, as of now, yun lang yung parang Exciting pala idea yun talaga. natin. Oo. So maraming sasama. Dapat isang sasakyan lang kami. Pero in the help of MTDOC and syempre Provincial Tourism ng Camarines Norte is nagkaroon tayo ng 2 sasakyan. Oh, nakuha nyo na ba yung mga t-shirt nyo? Hindi pa. Ako hindi pa. Oo, At then gamitin syempre nyo. may palibre pa lang t-shirt from Sir Bo. Maraming salamat po sa inyo, Sir Bo. And Ayan, kung if you're interested to join Bantayog Content Creators, you may contact or message our Facebook page, Camarines Norte Vloggers. And pwede kayong mag-message doon at para mabigyan namin kayo ng gabay kung paano magsisimula as content creator. Yun lang po, Tessa Alabasalo on YouTube. Subscribe! Ay, thank you. Thank you. Next. Oh. So hello, what's up mga ka-best friend? This is Jimwell again. So ayan, wag niyo makakalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel. At saka, meron din po akong Facebook page. So salamat po dun sa mga nagko-comment. And yes, yung mga content po na iba, hindi ko pa po nagagawa. Sorry ko na. And ano din po, pwede po mag-shoutout. Oh, shout out. Sige. Shoutout sa family ko dyan. Nandito na po ako sa radio station. Alam ba yun ni mama mo? Charot. Nakikinig ba sila ngayon? Yes, nakikinig po sila every hapon. Anong ngayon mismo? Hindi every hapon. Ngayon. Yes, ano po, Carrascal family. Carrascal. Taga saan? Taga-Maga. Hello, Carrascal family from Ayan. Maga. And shoutout ko din yung mga kaklase ko dyan, mag-enroll na tayo. Yes. Ayan. Support niyo po. Subscribe. At syempre, ito na. Hello, it's me ulit, Joaquin. Oh. So, subscribe my YouTube channel, Joaquin, Waaken. And shoutout ko lang pala yung kuya kong nakikinig ngayon. So, super supportive nito. Talaga? Nakikinig. Totoo na yan? Yes! Oh. Kay Kuya Jerome Alam mo, and pogi din yung kuya Jericho. mong yan. Dun din sa kaibigan ko kay Mark Del Barrio. Pogi na ba nakikinig yun? ngayon. Pogi ba si kuya? Dax. Wapulahin Oo. na. Nasaan siya ngayon? Munisipyo Nang? ng Talisay. Yun yung isa ko kuya sa Kapitolyo ngayon. Sa Taga dito siya. Governor Office na Oo, bakit kilala ko nakikinig din ng... Sino mga kapatid dito? Baka kilala ko pa mga kapatid nito. Matatangkad na yan. Wait lang. Kaya mo na yun. Depende naman sa galing. Sige. Good luck. Ayan. And syempre ito pa. So hello, what's up mga kabukok? So this is Rich Mercarillo, your only kabukok of Camarines Norte. At ayun, nakikinig din ngayon yung mga kaibigan ko ngayon sa San Vicente at San Lorenzo. At sa yung mga Kaninlamig, hello, shout out sa inyo. Yung mga Karesbak dyan, hello. Sa mga taga-Dakulang Bulo, shout out sa inyo. Mga kaibigan ko dyan, nakikinig sila ngayon. Thank you so much sa Thank support. you. Walang Subscribe, problem. Rich Mercarillo. Kung sino-sino mga inibig. May kaning lamig. May kapitalis na na. At syempre po mga kaibigan, ladies and gentlemen. Yes, magandang hapon sa inyo mga kalakbay. Yung lahat ng gustong mapanood ang tourist destination sa lalawigan ng Camarines Norte, panoorin lamang po ang Lakbay Pilipinas YouTube channel and Lakbay Pilipinas page. Okay? Yun lang po. Oo. Thank you very much. Maraming salamat. Yay! Thank you mga Bantayog content creators. Ayan po ang Camarines Norte Vloggers. Ay, ang bilis lang ng oras mga kabesh, wari-wap. At ang talaga namang natutuwa ako na
masayang-masaya. Nakaka-excite lang. Ang sarap sa feeling na marami tayong katuwang na mga vloggers, especially mga very talented at the very passionate na vloggers dito sa Camarines Norte na who are willing to promote ang Camarines Norte. Maraming salamat po sa ngalan ng aming supervising tourism, sa ngalan ng aming provincial tourism officer, level up na kasi, si Mr. Mariano Bong Palma, and of course, ating namahal naman ang lalawigan ng Camarines Norte, Governor Ega Italiano. Maraming salamat po at magsama-sama tayo sa uulitin sa susunod na biyaheng iba't ibang biyahe ng destination favorite of Cam Norte, delicacies, pride of Camarines Norte, at kung saan-saan pa. Huwag kalimutan, basta bawal ang KJ, dapat happy lang, huwag maging dayuhan sa sariling bayan. Ako po ang inyong Beshi Alvin, everyday, every moments. Maraming salamat po. God bless Camarines Norte. God bless vloggers. Thank you. Tapos na tayo dito sa pag-guesting dito sa Radyo Pilipinas. Meron kami gagawing 5 stall na bawal makasok. What's up guys? So ayun, kakatapos lang natin mag on air sa Radyo Pilipinas ng Camarines Norte. At ayun, ito, kamusta naman na? Sobrang saya. Kanina, bumalik yung ihi ko. Hindi na nanginginig yung pako. Umatras yung ihi ni Wagin. Naiihi na ako kanina. Tapos nung nagsalita na ako bigla, bumalik. Bawal daw eh, bawal. Biglang. So ayun, magtatalo na kayo. Bye!